So yun guys, so wala nang tag-ulan ngayon dahil kahapon maulan. Nakita nyo naman, yan, maaraw na dito sa Kamsur. So guys, paduyan-duyan ako dito. Yan nga pala aking bahay yan. May aso pang dalawa. Presko at relax muna tayo. Wala, ganito lang tayo guys. Pag umaga, magluluto. Pag tanghali, katas kumain, yan. Higa-higa at duyan-duyan lang. Lakas ng hangin dito. Chuchuy! So yun guys, nako, parang uulan na naman nga. So guys, yan palang bahay ko. Nako, umuulan na nga. Puta. Kala ko mainit na eh. Lakas na naman ang ulan. Yun no? Uulan na naman dito sa Kamsur. Bayan. Umuulan na. Lakas na nga. Yun na nga guys, umulan na nga. Ayan o. Kanina ang init-init. Yan, umulan na. So guys, ganito lang life ko dito. Kasi walang aking anak. So nasa Naga siya sa sentro ng Bicol. So ako muna mag-isa dito sa bahay. Yan. Kita nyo naman, di ba tapos ang aking bahay? Pag nakaipon-ipon guys, siguro papagawa ko yan. Pagka Martes, Miyerkules, nagtitinda ako ng sisig. Yun lang ang hanap buhay ko. Pinsa, nagtatato. Yan. Diba? Relax lang. Huwag isipin na ang problema. So, hanggang dito na muna guys ang ating video. Siguro gagawa pa ako ng mga video ulit. Hindi na ako nakapag-vlog eh. Ngayon lang ulit. So, salamat sa mga nag-subscribe sa akin. 3,500 ng subscriber ko sa aking YouTube channel. So, abangan nyo na lang siguro ang mga susunod kong vlog. Bye-bye!